Good morning. Magandang araw sa inyo, no? Bali, may ginagawa kami ngayon, guys. Toyota Vios siya, no? Bali, ang problema niya, guys, yung RPM niya pagka itinatakbo namin, naglilimit siya, nasa 2,000 lang yung RPM niya, 2K, no? And then, yung idle niya, pabago-bago, at saka palyado siya, no? Nag-hunting. Especially guys, pagka in-aircon mo, no, bumabagsak siya. Check natin kung ano yung mga naging problema niya, guys, no. Alamin natin siya. Pero pakita ko na rin sa inyo kung ano nangyari sa kanya, tsaka kung ano yung mga naging sira niya. So ngayon, guys, ano yung makina niya, palyado. Masyado malakas yung alog. So una, check muna natin yung mga spark plug nya, kung merong patay na spark plug or ignition coil. Check muna natin. So ito na, papaanda rin natin siya, no? Kung makita nyo, guys, puro tagas na rin sa gilid. Itong isang ignition coil nya, mukhang napalitan na ng brand nya, no? So gagawin natin, guys, tanggalin muna natin yung mga, itong isa maluwag, tanggal, maluwag yung isa niyang tornilyo rito sa ignition coil. Siguro yun yung nagiging cause ng palya, no? Pero check natin mamaya. So luwagan muna natin lahat yan para makita, tapos paanda rin natin. Papaanda rin na natin yung makina, guys, no? Pero bago yan, syempre notice nyo muna itong mga sakit na basag-basag na, no? Maaari kasi pagmulan ng loose connection yan, or maaaring di siya nakasalpak ng maayos dahil dyan, no? Maganda siguro nyan, papalitan na rin natin yan, yung mga sakit na basag na yan, na. Tapos ito naman sa ano nya, injector nya, wala nang lock yung iba. So ganun gagawin namin, guys, papalitan natin, no? Para umayos siya. Sige, Jay, start mo na. Ayan, bagsak yung minor. Sa akin natin tayo, number 1 na coil. Ayan, nagre-react siya, no? Tapos yung number 2, ganun din. Nagre-react. Yung number yung number 4. Parang itong number 4 walang reaction, no? Check natin. Mukhang may diferensya tong ano, mukhang may diferensya tong cylinder natin sa number 4. Ng minor, hindi siya nagbabago, Tapos ayan, pansinin nyo, guys, kumatalan, mukhang may misfire tong ano, tong coil. Parang tumatalon na yung kuryente, no? Check nyo yung mga socket, guys, na di na rin maganda yung condition nya, basag-basag na. Mukhang dikit-dikit na siya, mukhang gusto nyo na magdikit-dikit na. Papalitan na rin natin yan, guys, para safe. Kasi baka mag short yan, madali pa yung computer. So ito, guys, ito yung mga natanggal natin na ignition coils nya, no? Pansinin natin itong number 3, bago pa, Brembo yung tatak, no? Then itong number 1 nya, yan yung basag-basag na rin yung socket. Tignan nya, ayawan na sa loob yung socket, na. So kailangan natin palitan yan. Then number 2 natin, yan yung mga maluluwag na. Yan, pansinin nyo yung ano nya, ilalim nya. Maluwag na yung saksakan ng spark plug nya, no? Siguro lumang luma na to, sawa na.
Ito kahit papaano ito kahit papaano medyo okay pa, no? Pag ito kasi ganito gato na minsan nagmi-misfire, no? Ito malambot pa siya. Itong isa naman, yan, yung mga pagmatigas na ng ganyan, yung goma niya, yung rubber niya, ayan yung mga ibig sabihin gato na yung rubber niya, pwedeng may basag na siya. Tulad nito guys, ito naka-tape na siya, no, electrical tape na. So kailangan ng palitan ito para iwas talo ng kuryente, kasi sama ng minor minsan taas pa ba yung minor, minsan naman di niya kaya, no? Yung spark plug nito papalitan na rin natin, para sigurado, kasi nakita natin kanina malakas yung talon dito, then may tape siya. Ibig sabihin niya kung may tape na yan is nagmi-misfire na yan dyan. So, sobrang gato ng goma niya, nag-ano na siya, may lamat na siya. Nangyayari is tumatalon na yung kuryente niya, no? Kaya hindi umaabot sa spark plug yung kuryente. Yan na nangyayari sa kanya. So pag mga ganito performance parts kasi ito, pinaka the best talaga yan is palitan natin ng bago na spark plug, pati yung goma niya bago na rin. So ito siya guys, na tinanggal ko na yung tape. Bali sa loob guys, yan, ito na yung itsura nya. Yan. Ang nangyari pala, niremedyohan na lang yan dati, nalagyan na lang ng electrical tape na. So sabi ko nga, dahil luma na rin to, maganda to mapalitan na rin ng isang buo, no, para wala nang issue, saka maayos na. Valve cover nya guys, dahil may tagas na rin, balak na rin namin palitan ng gasket. Dahil yung mga vacuum hose na basag, ganun din, papalitan na namin tulad nito. Ayan na. Kasi pagka basag yung mga hose na yan, mangyari dyan is magra-rough idle din, minsan tataas minor, minsan bababa. So sasabay na namin yan guys sa maintenance nya para maayos na siya. Ito guys, ito na yung bago nating coil, no? Yan yung kakabit natin dyan. Then yung mga brand nya nating spark plug, ito 5E BKR na BKR 5E. Yan, yung GK ito. Mga socket nya pinalitan ko na rin, yan brand nya na yung pinalit ko. Ay naka, swerte meron pa kami stock niyan, yan brand nya, kasi umaga na dumi yan. Pero itong socket sa coil surplus lang, kasi wala, naubusan eh. Buti nga may mga tabi pa kami nito, minsan kasi hirap maghanap, walang mabili dito sa auto supply sa amin. Yung valve cover bago na rin, napalitan namin ng gasket. Bali ito yung luma, yan, luray-luray na, nakapuputol na mag-isa, sobrang kunat. Hindi na siya parang rubber eh, malutong na eh. Yan. Sa kanya ng pinagbago, no? Mula nung sa itsura niya kanina, mga socket niya kahit pa paano napalitan na natin, no? Hindi na siya basag-basag. Tapos kahit pa paano luminis na siya ng konti. Ayan guys, start up na natin, no? Kita na natin resulta nung ginawa natin kanina. Ayan,
kung mapansin mo yung minor niya guys. Pinong pino, no? Number 2 may crack ko. Wala na siyang alog guys, no? Ayan, ha. Kita mo yung movement kanina nitong hose na sinilip natin. Napakalakas ng sayaw niya. Pero ito pwede ka maglatag ng kape, pwede ka maglagay ng kape. Napakapino ng minor niya. Yung loob guys, silipin natin. So yung loob, ito na yung loob niya, no? So yun yung RPM niya ngayon, na nakikita natin stable. Hindi na siya sayaw ng sayaw.